ko, umaakyat na si Tiki. Umaakyat na si Tiki ko. Naku, gutom na gutom. Good morning. Taon-taon naman ay Tiki Hindi rin kumakapit ba? Ayan. Alam ka mo? Tiki. Hindi na. May isa pa nakarin mo rin. Tayo mo lang ilang. Tiki. Sumobra naman ng talon. Aray. Nilalanggap dahil tumukulog tayo. May lalagyan ko yung pata. Kaya mabuti na si Tiki. George, napakalakas kumain. Ano pangalan ng isa ma? Yung matakaw? Lang. Tamad eh. Hindi na ilalapit ka Tiki. Tiki! Tiki, come here. Come here. Come here. Ganon. Tiki, come here. Tara. Si Eli. Sabi ko sa'yo, tama nga yung kanya. Oo. Hindi sinusundan yung kanila kami na anak. Tama na yung kamay pa ito. Tiki, nasisiluman siguro. Are you hungry? Are you hungry, baby? Baby. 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 Are you hungry? Oh. Are you hungry? Kukunin daddy dede? Kukunin na ba yung dede? Oh. I'm hungry. Oh. Oh, hungry.
Hello, Tiki. Gising pa si Tiki. Anong oras na? 8:10. 8:10 p.m. na. 8:10. Ayan. Si Tiki ko. Tiki. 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 Suplado. Maya-maya pa yung mga kain. Maya-maya pa siya kakain. Pinakain na siya kanina kasi hindi ako nakapag-video kanina. Yung huling video ko sa kanya nung siya ay umakyat. Ayan. Tiki! Tiki! Ay, suplado. Tiki! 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 Ay, Tiki! Suplado naman. Mahal na yun mo nga. Ayaw lumabas. Tiki! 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 Tatago. Isa mo. Tiki! Ayan na. Tiki! Mamaya-maya pa, Tiki. Tiki! Tiki! Hi! Tiki, hi! Hi! Tiki! Tiki, hi! And so, yun lang guys. Mamaya na lang kasi prepare muna natin yung kainan niya later. Hindi ko nakuha yung yung carpet. Baka mawala yun ah. Yung kainan niya later. Prepare lang natin. And si Tiki ayun. Feeling niya kakain na siya. Hindi ka pa kakain mamaya pa. Binidyo lang kita. Yan. Mamaya ka pa kakain. Okay? Hindi ko siya na-video kanina yung pagkain niya. Hindi tayo mainit yung tubig. Ano nilalagyan. Yan. Maliit lang yung lalagyan niya. Then, ito yung kanyang Cerelac. Cerelac. Tsaka yung ano niya, yung timplahan niya. Hindi ko na siya binili ng ng shot glass. shot glass. Yan na lang. Mga pwedeng pagtimplahan dyan. Yan ang ginagamit nating Papel. Yung scoop. scoop. Hindi pa kami nakabili ng tissue. Tsaka yung, Lalagyan ng oo, mainit. yung takip lang yan. Yung takip lang. Tapos Ito yung yung syringe. dedehan. Syringe yan, guys. Uy, grabe. Uy, yabang. Yabang. Nag-exhibition. Yabang. Nagayabang sa mga audience, oh. Uy. Yabang naman ni Tiki Bells. Tiki! Yan, parang kilala nga pala natin ng kanyang dinosaur. Kanyang Barney. Barney. Tiki, inaantok kaya ba? Huwag mo bisita, nakakainis ka. Ayan, so hanggang dito na lang guys. Bukas na lang ulit tayo mag-update ng mga kautuan ni Tiki. Kain na si Tiki ng pang 10 p.m. niya na kain. Gugutom na siya. Tapos tutulog na kami. After niya dumedi ng 10 p.m. Tulog na yan. Tapos bukas na ulit ang daily niya. Ginawa na siya dati. Day na. Ginagawa na pala yung book.
Tinitingnan pa kung saan nagpupunta yung berat na berat. Grabe. Uy, lumipad pa. Pabukas ka na ulit, Dede. Ayan.